Tanawon na to, may problema ni. Dili daw bubugnaw. Kagiyas balay sa Saudi. Init tuwing ting ulo. Init kayong pirming ulo, Jod. Butang kilometer ya, kilometer. Asoy. Kining blue, kulay blue. Yun na ha, sabi ko, andaron na yung kalit ba? Ampere, butang mas ampere. Kana. Sikat to ampere gun sa ba? Posible ni kapasitor lang yung burot na oh. Kapasitor na Lugay na kayo ba? Siguro na. Tanawan tag ampere. Ay, pagkanahon niya. Pagkala ni ron. Wala day bugnaw. Burot ng kapasitor ba yun? Lawang. Kalawang na ba? Kalawang na siya oh. Haming lang oh, 63 ampere. Siguro na. 63 ampere oh, namatay ang makina. .7. Umangga ng gusto. Wala ni haming lang. Wala ka nung ganyan na? Oh. Haming ba? Wala, namatay ako balik. Haming lang oh. Ampere, high ampere. Tanggalan nyo sa wire. Ayo itat sa kuwan ha, sa bakal. Sige, tanggalan mo yan. Kini. Oh. Gas. Palitan na itong kapasitor. Sira ang kapasitor na bay. Okay. Palitan kapasitor. Mga na yung problema to. Suspected kapasitor. Palitan kapasitor. Pila yung member na yan? 35 over 6 microfarad. Nasa yun na yan 35 over 6. Ilan na? 35? 6 over 35. Oh, kan na. Oh, sakto. Okay pa ka ni? Kasi humot lang. Testingan yun. Sunda lang na. Oh, sa dapit. Muna yung sunda lang wiring. Saya. Ang blue. Butang supat. Upat mo sila. Upat mo na ito. Ito yung upat. Sagasa ni? Saga sana. Butol betul niya. Kan? Dara, babaw. Dia belum lulus. Orange. Tama ba? Paak. Okay. Ito. Itong blue. Bago yellow. Sunda lang na sunda. Guide lang na siya. Diri.
Okay. Okay. Itong wire, tingnan ito i-connect. Connect nga na ba? I-connect. Para ma-energize na to. Muna yung pinaka-supply niya. Ano ni yung line? Wala yung kasagaran basic sa magguba ng mga kapasitor. Kasagaran kapasitor yung magguba. Tungod sa kadugay, weak na siya ba? Okay. Oh, yun mo. Ayun, ayaw gumana ng makina. Kailangan natin gamitan ng starting capacitor. Starting capacitor, run capacitor. Kailangan i-jerk natin siya ba para mo andar. Eh hard start siya, matawag nga hard start. Tanawag kilometer ba yan? Hard start siya, yun hard start. Yun, gumana. 11. Gumana ang makina. Nadali sa hard capacitor. Ay nawa kay kurente, kasugay yung kurente. Okay na. 11 siya ba? 11.0. Dali. Mana na siya? Dali, pandaran sa painitin na itong makina. Painitin na makina, tapos mga 5 minutes, pwede na ibalik ito. Normal. Yan, gimana na mga Kinagex. Nakuha sa starting capacitor. Okay na, bugnaw. Kumbaga sa patay pa ba, kailangan na ito i-pumping ba? Gamit ang electricity. Ayun. Function ng heartbeat. Eh, mao na game nga heart of the system. Kailangan ng kasing-kasing mo gana gyud. Ayan, okay na.